Ayan, magandang araw po sa ating mga viewers. Ayan. Pupunta nga tayo kay James ngayon. Ibibigay natin tong tulong ng ating sponsor. Galing ng Brooklyn, New York. Ayan, kasama ulit natin si Michael. Mike. Pumayat yata si Michael Ayan, kasama natin yung kapatid ko. Mike, pahawak nga Mike. Kapatid. Dapat pudot to. Muna ko ikaw man ni Roy mapasaan. Teka pala ka dyan? Ay, dyan maglaw ko dyan. Bubit ba na may kang iba? O na Ha? Iyo ka mo saan? gabusin eh. Iyo. Oh, daming blessing ni Michael ngayon Ay ni Michael. Daming blessing ni James. Yeah. Baka maiwan yung susi natin. Luman malok kita naman. Hi Pans. Shout out kay Bossing daw. Shout out kay Chano Pandes. Baka ay Sabado pala ngayon. Kala ko pumasok sila. Patay. Walang tao. Ay, ito pala. Asan yung mama mo? Ay, te, kamusta? Tabaan ni ate Ha? Uy, naglalaba. Hi, si James. Parang, sige dagusan naman. Kumusta James? Maray po. Parang maputla ka. Malungsi. Oh, si Ivan. Ivan, kumusta Ivan? So ako mo tayo tabi. Trabaho po. Very good. Naglalaba si ate. Mabigat. Kumusta na tayo ng balita sa pagpapagamot natin kay James? Maray naman mga po. Okay naman. Regular pa rin yung check up sa kanya. Opo. Kayo kumusta? Mabuhay. Tapos na yung gamot niya na Kaya pala tumaba ka ng husto Si James po, So yung sa November anak po. mong babae? Nagbasa po kasi yan sa eskwelahan. Ay, dyan sa Ito. Ito tumaba na rin Tsaka pumuti. Ang ganda pa ng babae ito Ate si Zaira. James, kumusta? Okay na? Wala nang sumasakit sa'yo? Ha? Sige na naman ang rabas. May nagkukulog sa Emma? Mayo po. Ay kami nagkukulog sa Emma? Mayo man. Sa Evan? Sa Evan, ikaban? May nagkukulog sa Emma? Ito talaga yung ayaw tumaba na Po, hindi na po talaga Ganyan talaga yung Tinanong po katawan. ako nung kumuha po ako ng gamot ni James. Sabi ko, tapos na po uminom si James si Ivan ng gamot, bakit hindi natatanggal yung hika? Kaya gano'n na talaga daw po yan. Natural na yan. Opo, natural na daw po. Kaya nga, naririnig ko pa rin yung Pag sobrang napapagod po siya yan. dapat pala hindi masyadong mapagod, no? Nag-aaral Nag-aaral sila? po yan ng gamot sa nebulizer, John Paul Center. Nag-aaral sila? Opo. Walang pasok, no? Wala po. Si James hindi rin tumaba, no? Hindi. Hindi rin tumaba itong batang ito, pero at least, okay na siya. Patingin nga James na likod mo, James. Hindi na siya naayos. Hindi na po. Ganyan na.
Ano sabi ng doktor? Ay, hindi talaga maayos yan. Hindi na po. Ganito na lang po talaga. Umusli yung ano niya, spinal cord. Ayan po, may padala nga yung ating sponsor galing ng Brooklyn, New York. Ito, binili natin ng bigas. Yun yung instruction niya. Bigas, tapos mga grocery. Oh, may baon. May daan na si James pang ano. Ito may mga ano dito. Tangkap ko sa loob ng bahay. Oh, may biscuit. Yan ang mga bilato dito. Tapos sibulis bawang. Oh, may libangan din kayo. Stick, oh. Ayan, tapos ito ang laman. Ang higpit ng tali. Ito may noodles dito, may sabon. Ano maglasa pa dito? May din naman kumagalasa. Sabon. Tapos ang pinaka-importante, Ay, tagitin na. itong pediasure para kay James. May gatas ka pa din sa inaw? Ayun. Ito may bago na naman ah. Ayan, may bago na supply si James ah. Tapos ito din may padala din yung ating sponsor from Georgia, USA. So, ilang kayo? Ay, ba't kulang ng isa? Dapat tig-isa kayong disipilyo. Tapos meron din ditong sabon. May shampoo. May mga isang surprise na kamo? Ha? May toothpaste. Ako dito sa angkol mo. Ano may sa angkol? May Basta angkol mo. isa lang yung kain. Tapos meron din ditong mga lapis. Ay, may mga lapis na kaya? May mga ano na to tayo? May mga papel. Wala pa po si James. Kulang pa po. Ito nga po yung mga kailangan ni James. Ano yun? Nilista na. Nilista ko ni Mami. Siya pa nagsulat yan, di ba? Notebook. Isa writing notebook. Grade 4 na si James. Opo. Pen, gold pen. Ano to? 2x8 illustration board. 2x8 illustration board. Tapos 1 set. Hindi si ate dahil uulan na. Yung silang pen niya magbabasa. Maraming salamat ulit sa sponsor natin from Brooklyn, New York. Padala po siya ng 10,000. Mabili po natin dalawang pediasure 4,362. Yan, isang sakong bigas 1A. Yan, yung grocery 2,200 pesos. Tapos may tira pa dito. Yan, 1,000 pesos. So ito na lang ibibili ng James ng ano, school supplies na. Teka, anong grade muna? Grade 2. Tapos ito Kinder. Tapos siya, grade 4. Si Ivan. Sino ba yung mas matanda sa inyo? Ay, ikaw na. Anong gusto sabihin ni James? Maraming salamat po. Si ate. Salamat na. Ayaw magpasalamat. Dapat lagi nagpapasalamat pag may ano, may blessing na. Ano sabihin? Mahiyain. Ate, ito may tira pang ano 1,000 dun sa pindulan niya ng 10,000. So ibili mo lang ng gamit ni James, no? Anong gusto sabihin ni ate? Po. Ma'am Brooklyn, maraming salamat po sa pagbigay po ng tulong sa amin kasi po hanggang ngayon tumutulong po kayo. Kaya hindi siya nagsasawang tulungan kayo, no? O, kaya dapat ayusin ba, alagaan mo yung mga anak mo ha, para lalo na sa pag-aaral, na pakiasikaso na lang. O, di kayo maghihirapan maghanap ng bigas, may bigas na naman.
Kasi maraming salamat po pala dun sa mga school supplies, yung lapis, polo, tapos yung sabon. Yung padala yan yung padala po yan ng Edwards family galing sa Georgia, USA. Pinaghati-hati na lang po namin yung mga school supplies tapos yung mga crayons para kahit paano mabigyan yung mga tinutulungan po natin.